Hi guys! Welcome back to Mami Cat's Cooking Channel. Today ay gagawa tayo ng Cathedral Window Ice Candy. Ito, cornstarch. Hinati ko yung mixture kasi hindi kasya sa kaldero, so sa kaserola, so yan, bali dalawa na. Gamit ng all-purpose creamer. Pwede nang patayin yung apoy. Kapag
Kapag medyo malamig na po yung mixture, saka nyo po ilagay yung condensed milk. Ngayon naman ay magbalot na tayo. Pwede po kayong gumamit ng mas malaking size ng plastic. At sa paglalagay po ng gulaman, meron po akong 3 tips para sa inyo. Una, pwede nyo pong ilagay lahat ng kulay ng gulaman before nyo ilagay yung mixture. Pero ang disadvantage nun ay may ipon yung gulaman dun sa dulo ng ice candy. Second, ay yung ginagawa ko po ngayon. Nilalagay ko po yung iba't ibang kulay ng gulaman in between the mixture. So, halimbawa, isang kulay ng gulaman, tapos mixture, isang kulay, mixture. Kaso nga lang, matrabaho siya best. Pero tip lang naman yon. But as you can see, na-spread natin yung ating gulaman mula dulo hanggang sa kabilang dulo. Or another way para mapadali yung pagbabalot ninyo, ilagay nyo na po yung mga gulaman dito sa inyong mixture. Tapos, yan, halo-halo na sila. Kung nagustuhan niyo ang video na to, please don't forget to like and share. And if you're not yet subscribed to my channel, please click the subscribe button and also the notification bell para updated kayo sa mga susunod ko pang mga videos. Thank you! My selling price is 3 pesos. Yun sa province naman kami. Pero syempre, magdedepende pa rin ang pricing sa inyong costing. Thank you for watching! Bye!